mga bay, kumusta man mo? Mayang pagpanginabuhi ka natong tanan og labaw sa tanan maayong panglawas. Nasad ang inyong inday kabkab. Ako ang i-share ninyo karon mga bay. Ang pagluto sa manok diri sa Pilipinas. Parehas dito sa kung nilutoan sa Kuwait pero wala man tay mga ingredients diri nga parehas na kagaya doon sa Kuwait. So, ang gagawin natin ay mag-imbento tayo. Ayan, pinakuluan natin yung isang buong manok. Kulong-kulo na siya. At kanina ko pa to pinakuluan mga bay actually. So, ayan. Yung tubig, nilagyan ko siya ng sibuyas, bawang, kamatis, luya. At mas masarap sana kung may yung lemongrass, tanglad sa Bisaya, no? Kaso walang lemongrass ngayon, wala nang mabilhan. So, yan ang mga natin, mga ingredients natin sa isang buong manok. At yung sabaw gagamitin natin para pansabaw sa ating kanin. Yan, tingnan natin sandali lang mga bay. So ayan mga bay, malambot na yung manok, no? Kaya kailangan na natin alisin sa tubig na pinagkuluan ito. At hahawak ngayon ang ating camera ay walang iba kundi ang aking Little Me. So ayan mga bay, unahin muna natin ang magsaing ng kanin. Ito, hinugasan ko na to mga bay. Okay? So natuyo na siya ulit. Ayan, hinugasan ko na to. At gagawin ko yung kagaya ng ginagawa ko sa Kuwait. Hindi ko pa to nagawa dito kailanman. At gagawin natin ngayon, meron tayong ditong bawang at sibuyas. Ay, teka lang, lagyan muna natin ang mantika pala yung kaldero natin. Kunting mantika lang, kailangan marunong ka magtansya sa mantika mo. Hindi pwedeng marami na lumangoy siya sa mantika. So, ayan na. Ay, dito day. Gisahin na natin. Lagay natin yung bawang. Pa-brownin muna natin yung bawang mga bay. Ayan. Pa-brownin muna natin dyan. Mas maganda, gumamit kayo ng ganitong sandok. Oo, sandok pala. Oo. Tapos, ayan, medyo brown na siya. Lagay na natin yung sibuyas. Tapos patikman ko sa mga angels ko kung ano kayang masasabi nila sa luto ko na kakaiba sa kanilang paningin. Ayan, nalagay na natin ang sibuyas. Siyempre yung sabaw natin, timplado na ito. Ayan, pakita mo sa sabaw day. Ayan, sabaw ng manok. Yan ang isabaw natin sa ating kanin. Isahin muna natin ng kaunti. Ayan mga bay ha, para maiba naman ang luto natin. Ayan. Lagay na natin ang ating bigas. Parang ang dami ng bigas day. Okay. Tilukin natin, tilukin. Oh, tilukin. Simutin pa. Simutin natin, simutin. Kaya sayang, huwag magsayang kahit isang butil. Ubusin pala day. Simutin day. Tilukin. Ayan. Kunting halukay lang para hindi madurog yung bigas. Ops. Patak-tak-tak-tak muna natin ng konti. Yung marinig natin na ganyan inday ha. Matuto kang magsaing day ng kakaiba naman. Tapos paanuhin muna natin sandali. Ayan. Yun, narinig nyo na. Nagkitik-kituk-katik-katuk-kutuk-tiktok na siya. So, ayan. Lukay natin ng konti. Anong TikTok mo dahil? Anong pangalan? Angel Me Binihilya. Nakalimutan mo yung apelido ko. Ayan, sabawan na natin mga bay. Naman sa Angel Me Binihilya. Sabawan na natin. Itong sabaw niya ng pinagkuluan nating manok. Masarap to, malasa na to. Kahit walang yan, may sabaw pang natira. Ilagay natin sa freezer yung natira na sabaw. Para
Ayan. Para isabaw natin sa susunod nating pagsaing. Ayan. Hintayin na lang natin na kumuluyan at humina yung at mawala na yung ano niya, yung sabaw. Tapos, habang pinapakuluan natin, dito naman tayo sa manok. Lipat muna natin ito dito. Kasi magprito tayo ng manok dyan. Aray ko. Diyos ko po, Rode. Dito, day. Prito tayo ng manik. Siyempre, bago natin prituhin, kailangan nga nating tanggalin sa kanyang pinagkuluan. Sa oven day, ma. Sa oven. Naunsa man ang manok. Anong nagkurog-kurog manok? Yung kamay ko ang nangurog. Pasmado na akong kamay. Ayan. Tinanggal natin yung manok sa pinagkuluan. At pahira natin. Laki ng sandok ko. Parang pwede ng pangbunal sa bata. Ayan. Maghalo tayo mga bay ng kunting tuyo. Ayan. Iikuan day. Ayan. Tuyo. Hey! Choy. Tapos, Suka. no. Kunting oil. Why? Ayan. Konti dito. Kadakan na to, ah. Kunti lang yun. Isang patak. Kuha tayo ng brush, day. Kuhanan mo ako ng brush. Unsa na? I-brush natin dito sa ano. Diyan No. This one, the white one. Kani ba? Ay, Diyos ko po, Rude. O, yan. Yung brush na yan. Oops. I-brush natin to. I-mix natin. Ayan. Kalami. Ako nang Tapos, ipahid-pahid natin sa katawan ng manok. manok. Mga bay, tuyo lang to at oil. Kasi yung nasa Pasulaya Kuwait ako, daw ko, marami yun eh. Pasulaya daw ko. Ay, ano ra. Ako, hindi pwedeng lamugin yung manok kasi malambot na malambot siya. Kaya ako nang kano, eh. Ayan, pahira natin ang buong katawan niya. Sa likod, mahirap na. Babae siya, ma. Babae, paano mo nalaman? Mm. Buntis? Di. Na. Ayan. May ano. Tapos, prituhin na natin. Pao, kari ka! Patay, nagpahukad ng mga bayo. Apagay na human. Sandali, i-check natin yung ating kanin. Ayan. Lapit na siyang maluto. Timplado na yung kanin natin. Kailangan na natin yung apoy. Kasi, kunti na lang ang kanyang tubig. Hintay na lang tayo na maluto siya. Ngayon, ano na natin to, isalang na natin dito. Ready? 1, 2, Aman to. 3. Jesus Christ. Ay, kabayo, nilupad ang paa. Ay! Nanay. Ayan, pituhin natin mga bay. Siyempre, yung mga takot sa mantika. Pwede nyo naman siyang takpan. Ayan, hanggang sa makrispy siya. Hintayin natin ha. Kung ano ang resulta ngayon. Ayan mga bay, baliktarin na natin. Dalawang taas. Ito, sandok. Jesus. Wow! Apa yan, ma? Nagutom Bawas na yan yun. ko lang. Ano naman? Kaulit ka, naroon. Ma, ano, good akong tiyan. Kaon na ta. Ngayon ay muntiyan. Yan ang lechon natin mga bay. Yan, para na siyang lechon. Lechon, kawali. Bitbitin natin pati kawali para maging lechon kawali. Okay, ayan ha. Hintayin na lang natin na maluto. At tatanungin natin yung mga bata at yung aking uyab na pula kung
masarap ba? Let's see later! Ayan mga bay, kung may oven naman kayo, pwede naman siya sa oven. Pero mas gusto ko yung iprito. Ayan. May oven naman ako. Pero tambay mo na, mahal ang kuryente. Okay. So ayan, malapit na. My goodness. Ayan na si Uyab nga blue. Maghukad na siya. Lingkod dito lang. Tawaga si Andrew. Naraan Mahinaw raman. Naraan kuan. Kinaupong manok. Picturean sa Picturean siya sa bata. Sige pa. Sige na, sige na. Hukad. Smile, smile. Murag na mista. Unsa murag? Namista niya. Gamay ra kay ganda. Namista. Unsa ingon sa imong tiyan ganihan? Unsa ingon? Ninsa imong tiyan be? Naunsa di ay. Unsa imong tiyan sa kauna? Yan, kaon na ta. Ingon imong tiyan? Dili na be, dali. Oh. Pay buwad mga bay. Pritong saging. Butangi aning sudan. Unsa man na pagkahukara? Kay pangutan-on ta mo lami ba? Tilawi ang kanon. Ilaw lagi ni ma. Pa ako sa una. Luto na na ya. Ingana gid na kay nahuluman man gud na. Ko Ginoo nay paa. Bukog raman ni. Sige, tanawa kung lami ba na. Tulaan mo kanang kuya kong cellphone. Kuya, Andrew, unsa imo halang? Pako imo lang. Not. Sige dito iya sa tutoy kay uno daw iya. Sige tunga lang na. Pitso. Unsa man? Ayun net. Pang-wash your hands sa. Pangunaw sa mo kamot ka. Ay naglami sa kan ko. Unsa man kuya? Kuya, Kanuna, naluto ba ng kanuna na? luto man gud na. Oh, hilaw na. Lami ang manok be. Ay, Ina. nalimot siyangan. Nalimot kasi mo ngan. Init, ika istorya. Sus, Ginoo ko. Ang kanon kuya, tilawi, okay ra bang kanon kay? Royal. Na, nangita na mag-royal. Bugnaw na ka to, ay magbutang bok. Boss. Sa? Boss. Ay, wa man pa man ibugnaw, wa mo gihimog ice. Asa nagkuha, bugnaw na eh. Royal man na yun. Kaduha pa kahongit, royal na yun. Kinsa man ni ka, Andrew? Kuya, okay ra kuya? Kini ang pinaka kuan na to, pinaka malakas kumain. Tanungin natin. Dali abo kay imuha ang final judgment. Ma. Ha? Dili man ning ana ang gina siya. Sa, hilaw. Hilaw ang kanuna na. Sige na, ayan nagsigreklamo. Nangyaka mo daghuwat mo kanus mo kanot. May kama pa mo. Ilah kayo, pukukat planda, wa na. Uy, nga na ang ginasya kay bugas. Sus, igor ginatong sa kabuk manok, pura buyag. Nasa tilawi siyang manok daan. Ano yun na ipanit-panit? Namutos lang ako. Gaman, O tinuwa. yung tinawa. Manok. Tarong ba? Lame. Ha? Lame. Ito sa panit. Panit. Nga, lami no. Nga na ta. Nagugtas sa panit pa. Panet? Tagay ma. Mudi na mamudugag kanon. Kanuna yung lungag, tarong ta. Pirito. Wa mo mana dahil ipritong bugas. Lami, ma'am. Lami day. Lami day yung sinday. Lame lang, may lain. Uy, klaro. Mga salbahe. Ma. Ay, panit ba? Panit? Panitin yung mamahan, oh. Oh. Paano na? Dara, oh. Kani. Hallelujah. Hoy, doble na yung plato dong. Magminyo pa kang utro. Dahil ko plato. Sige, mga aon na ta mga bay. Nga. Parang nagdabo mo diha. Ang Ang kaon na, da? Ay, wa, oy.
Ang kaninjo. Dami ang manok lang ga. Yes, of course. Oh, ya buyag. I guess of course. Gatapal ang kuang. Pinagbiyak na bunga. Tapat po tabi. Naunta mga bay. Ana, abi. Pagtapos og kuan pa. Hmm. Drinks kay tatunga rag baso. Kuwang na. Na. Ano yung manok ya? Luto na gudang kan. Ano yung nana magluto siya? Taksi mi kuya. Hindi di ako matumba. Pag na. Sama na yung sarili lang ilang tao. Op, sama na. Kaya ko na ito. Imong ko lang. Taksi si Andro. Ang manok lang mo ilami. Ay magluto rin sa... Ang kanon rin, di mo kanahan. Ang plain rice man ta ugma. Ugma na sad. Nabi kong kanon. Timpla doon, ang kanon, kalami, ana. Di ba di pwede manok? Yan na ay coronavirus. Ah, Oo, makana. makuro na bayro, katungay mga kaon. Tuwa na. Ano yung mga kusog. Di man, di ba? Ang Ano yung manok. resistensya. Na manok. Na baboy. Na isa ha. Bat. Abag. Nagsaba. Namunta. Ano kaon. What is that? Ano na tuwag man ka daw? Okay, like. Kapoy ka. Kapag ginawa. Inuwa daw? Matugtog na mga kanto kaya gisugo pa niyo. Nakapulong. Natugtog siya mga bay kay gisugo nako. Nagdrama-drama siya tug. Hantod na tinuod na mo na. Mga drama, mga kapuwang dako. Ano hindi na to? Paring mo gagok ni Papa. Muna style de erong sugo ka magtugtog. Hantod nakatug yun. Si Papa. Si Papa ba? Hagok. Ay, wala pa to. Ay, Nya hantod na tinuod. first pa ganito. Kaon. Lami ang kanon, biyag. Lami man. Huwag na ng kanon debok. Malang mista. Ang noodles, igupan ng noodles. Sa gel, malang mista gel. Kaon pa be? Kanon pa? Magbuka dito ka, to ay luwag dito. Malambot, malambot. Malambot. Nga. Booms! Hmm? Kita kayo? Dulce ka. Dulce ka. Tagayin sa kubi. Buk. Lagay. Basta ba? Umi be? Umi manok? Eh, Si Andrew, butay si Andrew. Ay, ba? ang puno lagi na kay Mama. Kuha, tumara. Sure. Maya, Papa. Si Papa pa. O, sakto na na mo. Sakto na na mo. Yun ang rukwaran. Tumi mo, kula ko? Ay, may tuntando. Muka na niya eh. Mara. Long ba? Kuya. Ay, da usap kayo sa to ha. Bibi ko makita
Tak jalan. Pila na ka na ka, bang. Maka, huwag sikat pa sila. Ginoo tabang ng langit. Ano rap? Saan pa ba? Oo. Oo, pag-ukat ka. Kay buwan, Umahaw na mo ni. kay saging. Umahaw. Mm. Umahaw ka rarap. Anong saday ko na gwapo? Ah, Gusto mo tambok. shout out si Asli. Ano man ba? Gusto mo ka? Pwede na ako mag-asawa? Hindi ka? Pwede na. Kabutog na si Papa. Ang maulahi mo yung manghuga. Pimit. Wala na kaya? Ito mo ba? Imbis mo dugang pa siya, wag ini duga. Malit yun. Mama ko rin manghugas. Ano yung panit? Dala kuya. Ang dugan dito kanon. Bukan kami. Ito itong kanon ko, kaya sayang kayo. Ha? Excuse po diya, kadako ba sa dugan? Skills. Kabuyag. Tagaan na gold eh. Napila siya, ulo sa ka-angel book ko. Si Lucas, sayang. Abi ko ako malahi. Ang malahi, may manghugas. Ang mauna, tapulan. Ang mauna, very good. Ang mauna, kahuman, tapulan. Ang po lahi, buusan. Malahi, manghugas. Ang hugas. Ha? Di na tinuod. Picture na. Printer na ba? Gitapot. Yes na lang mo eh. Man? Anak ko mag-kiss lang doon. Kaya mag-istorya magana. Minay. Biskit. Dool kaing now. Banana. Yes, may banana. Dessert. Saging, pito. Lami ayo. Pangagda nila yung saging. Lami ayo. Busog na. Ra, nara ng duha ang maghugas. Padali pa, maghugas ka pa. Ang luto, maghugas mo din. Yan, di mo. Nanika si mama Huwag kaingon. mo na katunang trabaho. Nanika si mama kaningon siya ni Papa pa. Joke lang. Mahot datong kanon to. I'm gonna eat Ambil itong langgit ya, be. Ha? Ambil itong langgit na ito sikuan. Lahi yung langgit na. Ano yan yung banana eh. Ay mong crab deh. Pangagda, be. Hindi pa ka, no? Gamit ti Papa kong tinidor. Yeah, Hindi na siya pala, di ka magdugo. Mga dugog sinyalan. May tare. Hindi na itari. Saan magkaok saging? Saan magkaok saging? Uyok-uyok. Hindi lang kami siya.
25. Yeah. Bye-bye na ta. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Bye! Don't forget my TikTok. Yeah. Bye-bye. TikTok na ko. Bye-bye dito, be. Bye. TikTok na ko, Angel Me.